Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Nina. How you all doing? Kamusta kayong lahat? So far, tagal-tagal na din ako hindi nakakuan. So, for this vlog, gusto ko lang i-summarize lahat yung nangyari kahapon, yung first dose of COVID-19 vaccine namin noon, yung sa Pfizer doon sa Convention Center. So, itong project na ito is parang project sa DOH, Department of Health, and then sa DOLES. And then, yung company namin, parang nag-ano lang din siya para nagparegister through our HR para mapabilis yung vaccination campaign. So, we are so thankful dahil marami din kaming napalista ng mga family, friends, and relatives namin no na nabaksinan na. So far, nauna pa nga sila sa amin kasi kaya kami kahapon pa lang. So, sa mga hindi pa na nagpabakuna, no, hindi naman sinasabi na ano siya, pilitan, pero mas maagap na rin na magpabakuna na tayo kasi syempre para rin sa ating sarili, para sa ating pamilya, at para rin sa lahat. Huwag na matakot kasi parang normal naman din yun eh. So, para sa amin, no? So far, almost of the population naman sa ano namin, nagpabakuna siya. So, worse. So, thankful and happy na naging part kami sa campaign na to ng PBB. So, hindi ko na pa hahabain ko pa ang aking intro. Ah, one more thing pala. Yung sa ano, ano yung naramdaman ko after sa bakuna? Yun yan, no? May mga, before kami na bakunahan, may reminders naman yun na ibibigay ang ano, yung doktor na normal reaction ng yung pagod sa braso mo, yung parang ang bigat ng pakiramdam, tas parang kang nagugutom, sabi doon. Tapos, antok, and then feverish, yung parang kang lalagnatin, tapos nangihina ka. Pero sa akin, so far, ano lang naman siya. Nung mga hapon na, para na siyang mabigat siya sa kamay. And then, wala naman akong fever, tapos antok lang talaga, oo. Kasi pagkatapos ng babakuna namin, nagdiretso kami na nagtrabaho pa kami, kaya while on duty, parang hindi mapigilan yung antok. Yun lang naman. At saka gutom. Siguro hindi dahil hindi nakapag-almusal nung nag-ano kami kaya nagutom. Pero ngayon, kahapon kami nagbabakuna. Ngayon, okay naman siya. Hindi naman siya masakit na natataas ko naman yung kamay ko so far. And then, masakit lang siya pag natataas yung area. Pero pag hindi naman siya nagagalaw, okay naman siya. And then, wala na, normal lang. And then yung second dose namin is ngayong July 13. So, excited na rin kami. Mas masaya naman. Kasi marami kami pumunta doon para kami nag-party doon. Nag-reunion lang ng mga katrabaho. So, hanggang dito. Let's go! Let's all watch my vlog! Okay na ni? So roll call, kompleto na mi. Padulong na mi sa IEC para sa amo ang first dose of Pfizer vaccine for COVID-19. So, wala man nabilin? Let's go! So, dumating kami ng 7:30 and then ganito na siya kadami ang tao na nakapila. Hi guys, so nandito na po kami ngayon sa convention center. And marami-rami na pong tao nandito, so nag-aantay na lang kami na magsimula kasi 8 AM daw magsisimula, so pila-pila muna kami dito. Sige, muntang nandira. So this time, moving naman siya guys, so I think every row ganun, ang bilis lang talaga ang ano niya, processing niya. So this is the step 1.
this is the registration. Since we already registered through our HR, they will just double check through online your complete name. Hindi ako naka-video sa step number 2 kasi pagkatapos ko ng step number 1, ako na kasi yung sunod kaya hindi kaagad ako kinuna ng BP and then sa pulse rate. So kaagad ako ng number 3. Step number 3, health screening, signing a consent form with a doctor. Sa step number 3, dito na kayo bibigyan ng vaccination card and you have to fill this up. So during the vaccination, you have to give this to the doctor. Step number 4, vaccination. This is funny because I was holding my phone and then I was thinking I played already the video, but then it's too late that I realized na hindi pala naka-play yung video. So nung na-play ko na, yun na yung time na nilalagay na yung plaster sa sa na-inject. Failed siya, pero sige lang, may second dose pa naman. Kaya hindi ko na-videohan yung pag-inject talaga ng ano, ng gamot sa balat ko. But anyway, I just had my first jab. After the vaccination, pumunta na kami sa step number 5, no, doon sa monitoring. So we have to stay for 15 minutes kasi i-monitor kayo, ibibibi kayo ulit, tapos pulse rate and everything, kung may mga rashes or mga reaction after the vaccination. So kaya dito kami na ano, natapok lahat. And yes, it's finally, we are discharged. So, pagkatapos ng interview with the doctor, if okay ang lahat, and then if you have questions, then okay naman lahat ng mga vital signs and monitoring, so i-discharge na kayo ng doctor. So, pag mataas yung BP nyo, ipaparest mo na kayo, and then hindi kayo pwede ma-discharge, not unless you are okay. So, this is the last part, the discharge time. Hi guys! So, tapos na kami nagpabakuna. Ayan na siya. Balik buhay na. And see you on my next vaccine on July 13. Say hello! Ipakita ang mga bakuna. Bakuna bukton. O, di ba? Asa naman? Sumawa, uy. Kamang guwapa ba? Abot na mi sa ang kumpanya. Thank you PBB. Thank you DUH. Thank you Dole for the sponsor. Thank you Kuya for driving us back here. Hello. Hello. Okay, we're back. Thank you Kuya. Work mode na kami again. Ayan, nangihingi sila ng bayad Jessie kasi para iwas feverish. Naginom ko ba Jessie gabi eh? Naginom din kada. Ay, pwede ko na spill up. Pero unsa man dapat karon or before? Ay, ito, medicine dami. By Jessie? By Jessie. Para iwas feverish. Okay, alright. At para sa aking mga nag-rejoin na members, marami pong salamat. Marami-rami pong salamat. At saka, thank you po sa inyong lahat. At sa mga Team Alotion, thank you so much. And dito na lang, oops! Guys, yung hindi pa nakapag-subscribe, baka naman i-subscribe naman. Nina Nabong at your service, ha? Paki-smash na lang that notification bell as well, just beside of that subscribers button, okay? So...